Hello mga kakusina! Para sa ating recipe for today, gagawa na naman tayo ng easy at for sure ay kayang-kaya mong gawin sa iyong kusina dahil konti lang yung ingredients na ating gagamitin. So para sa ating recipe for today, sa isang kasirola maglalagay lang tayo ng 3 cups of top water. And take note na hindi pa nakabukas yung apoy sa ating kalan. After adding ng ating 3 cups of water, maglalagay rin ako dito ng isang sachet or 24 grams of Menu Magic Jelly Gulaman Powdered Milk. So ito ay yung Buko Pandan Flavoured at kulay green na rin siya. So magiging maayos na rin or kaaya-aya yung kalalabasan ng ating recipe. So ilalagay lang natin to dito lahat sa ating water. Tapos, kapag nailagay na natin yung ating gulaman powder dito sa ating water, imimix lang natin to hanggang sa makita natin na na-dissolve na yung ating gulaman powder. And after that, maglalagay rin ako ng 1/3 cup of condensed milk. So, yung nilagay kong condensed milk dito ay naka-chilled siya overnight kasi nga galing sa chiller yung aking condensed milk, pero pwede kang gumamit ng condensed milk na room temperature. And then after adding ng ating condensed milk, pwede na natin tong i-mix, tapos tutunawin lang natin siya dito sa ating water. And then kapag natunaw na yung ating gulaman powder pati yung ating condensed milk, pwede na tayong maglagay dito at least half teaspoon of vanilla essence or vanilla extract. And then kapag nailagay na natin yung ating vanilla essence at vanilla extract, imimix lang muna natin to, and then after nun, pwede na nating buksan yung ating apoy sa ating kalan in low-medium heat, and then lulutuin lang natin to hanggang sa makita natin na kumulo na yung ating mixture. Ayan na mga kakusina, kapag napansin natin na kumukulo na yung ating gulaman mixture dito sa ating kaserola, pwede na nating patayin yung apoy sa ating kalan, tapos isasalin lang natin to sa any rectangular na molders para mas mabilis lang natin siyang mahiwa into cubes. So isasalin ko lang to dito lahat mga kakusina, didivide ko lang siya into 2 para mas mabilis lang din siyang mag-set or mag-firm. Yan, kapag naisalin na natin to dito sa ating mga lagayan or sa ating molders, hihintayin lang natin tong lumamig or mag-set. Kapag lumamig na siya, pwede nyo naman muna siyang ilagay sa chiller, and then after nun, papakita ko pa sa inyo kung ano pa yung next procedure. Ayan na mga kakusina, kapag napansin ninyo na nag-set na or lumamig na yung ating jelly, ayan o, hihiwain lang natin to into cubes. So, depende na sa inyo yon kung gaano kalalaki or gaano kaliliit yung hihiwain ninyo dito sa ating Buko Pandan jelly. So, ako, hiniwa ko lang siya into cubes, and then after neto, isi-set aside muna natin siya, and then i-ready naman natin yung iba pang mga ingredients. Yan. So, bali mga kakusina, hihiwain ko lang tong lahat. Tapos, mag-ready na rin kayo ng inyong mga molders. So, ang gagamitin ko dito ay yung plastic na microwavable tub at saka gagamit din ako ng lianera. Mga kakusina, habang nakaset aside yung hiniwa nating mga Buko Pandan jelly, sa isang kasirola maglalagay lang tayo ng 3 cups of top water. And take note na hindi pa rin nakabukas yung apoy sa ating kalan. After adding ng ating 3 cups of water, maglalagay lang din ako dito ng 370 ml of all-purpose cream or 1 can of all-purpose cream. So, kaya ito yung gagamitin natin kasi nga eggless yung recipe na gagawin natin. So, para mas maging creamy yung ating recipe, dapat all-purpose cream yung gagamitin natin. So, once na nailagay na natin yung ating all-purpose cream, maglalagay na rin ako dito ng 390 grams of condensed milk. So, yung condensed milk na to ay room temperature lamang. Tapos, kapag nailagay na natin to dito lahat sa ating kaserola, imimix lang muna natin to ng maigi hanggang sa mag-combine na sila dito sa ating mixture. And then after natin tong mamix at nag-combine na silang lahat, maglalagay na rin ako dito ng vanilla essence or vanilla extract. So half teaspoon lang yon, and then imimix ulit natin siya ng maigi. And then mga kakusina, after mixing netong ating mixture, siguraduhin ninyo na hindi pa nakabukas yung ating apoy sa ating kalan kasi maglalagay pa tayo dito ng isang sachet of Menu Magic Buko Flavored na Jelly Mix. Yan, so ito ay 24 grams lamang. Tapos, color white lang din siya. So, ilalagay ko lang to dito mga kakusina. Tapos, kapag nailagay na natin yung 24 grams nitong ating Buko Flavored Jelly Mix, i-dissolve lang natin to hanggang sa makita natin na wala na talagang namumuo or wala ng gulaman powder dito sa ating kaserola. Yan, so kapag na-dissolve na natin yung ating jelly powder dito sa ating liquid ingredients, pwede na nating buksan yung ating apoy sa ating kalan in low-medium heat, and then lulutuin lang natin to continuously stirring hanggang sa makita natin na medyo kumukulo na yung ating mixture. Yan, so habang niluluto natin to at continuously natin siyang hinahalo, please don't forget to like and follow yung ating Facebook page, Kusina ni Angel, at kung meron ka ring Instagram, follow mo na rin ako doon, Kusina ni Angel. At kung gusto mong mag-share ng mga niluluto mo everyday at gusto mo ring matuto pa ng iba pang mga recipe, pwedeng-pwede kang sumali sa ating Facebook group. Nandyan lang yan sa ating Facebook page. Mga kakusina, itong hiniwa natin na buko pandan jelly, ilalagay ko lang siya dito sa aking lianera or any molders na meron kayo dyan. So, depende na sa inyo yon kung gaano karami. Pero siguro ang inilagay ko dito sa aking lianera ay 3 to 4 tablespoon nung cubes na buko pandan. Yan. So, kapag nailagay na natin to dito lahat, siguraduhin ninyo na mahina pa rin yung apoy sa inyong niluluto nitong ating liquid mixture. Tapos, hahalu-haluin nyo pa rin siya continuously. Yan. Kapag nailagay na natin yung mga buko pandan cubes dito sa ating mga lagayan, isi-set aside muna natin to. Tapos, continuous pa rin natin hahaluin at lulutuin yung ating buko mixture. Ayan na mga kakusina, so kumukulo na yung ating buko mixture dito sa ating kaserola. Pwede na nating patayin yung apoy sa ating kalan, tapos isasalin lang natin tong lahat doon sa sinet-aside natin kanina ng mga molders na meron na siyang buko pandan na hiniwa rin natin into cubes. Tapos kapag sinalin natin to, gagamit lang din ako ng strainer para masala natin ng maigi yung ating buko mixture. Tapos, makikita rin natin na magiging soft talaga yung ating recipe. Yan. So, isasalin ko lang to dito lahat mga kakusina, and then kapag naisalin na natin dito yung ating buko mixture, papalamigin muna natin to, tapos hihintayin natin siyang mag-set or mag-firm. Pero kapag lumamig na yung ating mixture, pwede nyo siyang ilagay sa inyong chiller para mas makatulong na mas bumilis yung pag-firm ng ating recipe. Yan, kapag nailagay na natin to sa ating chiller at nakita natin na nag-set na siya or nag-firm, ipapakita ko na sa inyo kung ano yung natapos nating recipe for today. Hello mga kakusina! Kung hindi ka pa nagsusubscribe sa aking channel, please click subscribe button, click notification bell, click all para lagi kang notified sa bawat upload kong mga videos. Thank you! Ayan na mga kakusina, so nag-set na or nag-firm na yung ating recipe na inilagay natin sa ating chiller. So mapapansin ninyo na mas mabilis na lang siyang ma-unmold kasi nga malamig na yung ating recipe. So kapag na-unmold na natin to at malamig na yung ating recipe, pwede na natin tong isalin sa ating mga microwavable tub. Yan, so ito yung gamit ko, yung 500 ml. Tapos yan, kapag nilagay natin siya, ayan, may instant design na agad yung ating recipe. So itong itunuro ko sa inyong recipe, mga kakusina, ay pwedeng-pwede nyo rin siyang gawing pang negosyo, lalo na paparating na ang Kapaskuhan. Yan, so isasalin ko lang tong lahat sa aking lagayan. Ayan na mga kakusina, tapos na ang ating no-bake, no-oven, no-steam, and no-egg na buko pandan jelly dessert na walang buko. Kung nag-enjoy ka sa ating video, please like and share this video. At kung hindi ka pa nagsusubscribe sa aking channel, please click subscribe button and click mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa bawat i-upload kong mga videos. Yun lang mga kakusina! Thanks for watching! Don't forget to like, share, and subscribe!